Welcome back to my channel. Let me show you my complete drawing process from printing the reference up to the actual drawing. I hope you like it and I hope you learned something from it. Choosing, editing, and printing my reference is very important to me. So, importante na HD yung aking napipiling reference. So, ito na yung aking mga napili sa Google, sa Twitter, sa IG, sa Pinterest. So, kapag HD yung reference, mas madali kasi yung ating magiging drawing. So, ine-edit ko pa rin siya kahit HD na siya using Photoscape. Dito sa aking PC, ina-adjust ko kapag sobrang saturated, binabawasan ko yung saturation. Pag very dark, nila-lighten up ko. Kapag kailangan ko na medyo mag-adjust ng darkness, ng contrast, everything magagawa ko using Photoscape. So kapag na-edit ko na siya sa gusto kong timpla nung aking reference photo, ipiprint ko na siya ngayon. Ready na siya for printing. And pag pinrint ko siya, ayan, I'm gonna be using the works board. Ito yung lagi kong ginagamit. Instead of photo paper, mas okay sa akin ang works board. Feeling ko mas natural yung timpla ng kulay kapag works board yung aking gagamitin sa aking reference photo. So very traditional kasi ako, hindi ako sanay doon sa mga reference na gumagamit ng cellphone. Ayan, so piprint ko siya. Hindi kukuha ko ng blank na bond paper. Ipiprint ko pa siya ng kasing laki ng long bond paper kasi ang gagamitin kong paper is 11 by 14. So itong next method na ipapakita ko naman sa inyo para sa paggawa naman ng aking outline sa aking reference photo kasi importante ang perfect outline. Ang traditional na ginagawa is grid method. Actually ginagawa ko pa rin yung grid method kapag malaki yung reference ko, mas malaki sa long bond paper. Kapag ganitong sakto lang sa long bond paper, saktong-sakto lang kasi dun sa 11 by 14 na Strathmore na palagi kong ginagamit sa aking mga colored pencil portraits. So ang gagamitin ko lang dito sa aking pinrint sa bond paper, lalagyan ko siya yung kakaskasan ko siya nitong aking 4B na graphite pencils. Bakit 4B? Para medyo soft, mas madali siyang ikalat sa papel, mas darker, para hindi mo kailangang i-DN later on kapag nag-trace na tayo. So this is tracing. Before it is controversial, pero feeling ko hindi naman kasi lalo na kung colored pencils, halos wala naman siyang gaanong parang outline lang talaga siya kasi the rest of the portrait ay gagawin mo talaga ng mas madaming process, mas mahirap yung pagkukulay, pag-layer, pag-burnish and everything. So this is just parang mas mapabilis lang at mas maging successful yung ating drawing kasi kapag perfect yung reference natin, magiging perfect din yung ating drawing or close to perfect. So dito ang gagamitin kong papel ay ang Strathmore Bristol 400 series, pero this time ay smooth surface yung gagamitin ko kasi napansin ko sa reference photo ko ay hindi naman ganun ka-extreme yung mga dark shadows, hindi naman kasing highly contrasted katulad ng ibang reference photo. So pag maganitong mga soft lang yung mga features at saka mga shadows, okay para sa akin ang smooth surface ng Strathmore kasi hindi masyadong malalaki yung tooth. So mas madaling mag-burnish, although hindi kasing dami ng layers na mailalagay mo, which is fine kasi nga hindi naman ganun kailangan ng madaming layers on this particular reference photo. So yung kaninang nilagyan ko ng graphite sa likod nitong bond paper ay ngayon ite-trace na natin yung mga basic features lang ng mukha. Hindi mo kailangang i-trace lahat ng mga detalye. Ang importante lang talaga dito is yung proportion, yung pagitan ng mata and everything para perfect. If you are going to use grid method, okay din, mas matagal na proseso pero sobrang okay. Mas sinasuggest ko pa nga for beginners ang grid method. Kasi sa akin naman na hindi na ganun kabata, medyo nahihirapan ako sa grid method na masyado nang mahirap sa mata, sa likod, sa mga matatandang artist na katulad ko. Pero if you are a beginner and a young artist, I suggest the grid method. So ito na siya, nakuha ko na yung outline sa papel, so tinrace ko lang siya. Very soft yung pagkakatrace ko kasi 4B yung ginamit ko sa likod and then H pencil naman yung ginamit kong pang trace para mas light lang at hindi masyadong bakat na bakat sa paper yung ating outline. Ngayon sa pagpili ng kulay, ito yung madaming nahihirapan. Kung ikaw ay beginner, I'm sure naiintindihan mo kung gaano kahirap pagpili ng kulay na gagamitin mo sa iyong portrait. So ito ipapakita ko sa inyo yung proseso na ginagawa ko. Ngayon kasi, sanay na ako, parang tingin ko pa lang sa reference, alam ko na kung ano yung mga kulay na gagamitin. Pero sa inyong mga beginners, alam ko sobrang challenging nito. So ganito yung gagawin nyo. Actually, ganito yung ginagawa ko when I was a beginner. So kukuha ako ng blank paper, yung may tooth na din. So pagmamasdan ko yung picture, titingnan ko yung pinaka dark shadow. Napansin nyo ba yung contour doon sa right side ng muka? That has for me the darkest shadow. So ito yung ginamit kong pencil, ilalagay ko na lang yung mga numbers na ginamit ko. So I go from dark to light. Pag nagle-layer ka, dapat light lang ang pressure para hindi ma-flatten yung tooth ng paper. So in this particular case, dahil smooth naman siya, may tooth pa rin siya pero hindi siya kasing laki nung sa vellum surface. So ito yung pangalawang pencil na gagamitin ko. Inoobserbahan kong mabuti yung gradient ng color para pag pinag-mix natin, makukuha natin yung tamang timpla. So nagle-layer lang ako ng mga colors on top of each other. So I start from the darkest shadow doon sa gilid ng mukha, napansin nyo ba? So ayan, so I'm going from dark to light. Light pressure lang yung talaga yung ginagawa ko dito. Ayan, dahan-dahan lang para hindi masyado nating ma-damage yung tooth ng paper at makapag-layer pa tayo ng mas madami. So papunta na tayo sa ating mid-tone. Ayan, we are parang
nakikita natin na from dark to light, lumalabas na yung gradient at yung actual na kulay na kinukuha nating timpla. So ito yung mga basic na mga pencil colors na posibleng magamit ko sa mukha. Kaya ako nasabing posible kasi pwede pa naman akong mag-adjust kapag sa actual drawing na, kung pwede kong bawasan o pwede kong dagdagan. So ito yung napili kong parang pinaka-pale na pang burnish ko sa aking darkest shadow. So napapansin niyo ba yung darkest shadow ko na yan sa gilid ng mukha? So binaburnish ko siya using this pencil, and then i-overlap ko na rin using this pencil doon sa mid tone at sa light tone para mas mukhang natural naman yung ating drawing. And then itong parang dark flesh na ito naman, ito yung pang burnish ko sa aking mid tone. Ayan, so pwede pa rin talaga akong mag-adjust later on kapag may napansin akong kulang o sobra naman doon sa aking ginagawang study na ito. So white naman, generally ito yung ginagamit talaga pang burnish, pero kapag dark shadows, kapag ginamitan mo ng white kasi minsan nagla-lighten, so ginagamit ko ang white sa mid to light tone lang. And then, ayan, so pwede pa akong mag-adjust, ganyan, combine hanggang mahuli ko yung talagang kulay na aking gagamitin sa aking portrait. Napansin nyo ba, ayan, mukha namang nahuli ko na siya, no? Yung colors na gagamitin ko. Gaya nga lang sabi ko, pwede pa naman akong mag-adjust later on. Hindi naman kailangan na ito lang o hindi naman kailangan na ito lahat. So, depende pa rin. So, napansin nyo ba na ang bilis-bilis i-burnish nitong colored pencil, nitong Prismacolor dito sa ating Strathmore smooth surface, which is I'm excited to use kasi nga parang mas madaling mag-blend. So napansin nyo ba nahuli natin, ano? So ngayon ipapakita ko sa inyo how I apply yung mga colors na napili ko kanina dito sa aking actual portrait. So makikita nyo, I layer it very very lightly. I start with my dark shadows dito sa gilid ng nose. Napansin nyo, I started with my second pencil na ginamit ko kanina kasi hindi naman kasing extreme ng shadows dito sa side ng nose, ano? Unlike doon sa right side na medyo dark, dito medyo light lang. So kaya patong-patong lang tayo. Hindi tayo kailangan munang mag-diin or mag-add ng pressure at this stage kasi we wanted na makuha muna natin yung talagang saturation at yung talagang timpla ng kulay bago tayo mag-burnish. Kasi pag nag-burnish tayo, medyo limited na yung mailalagay nating colors kasi nga na-flatten na natin yung tooth ng paper, wala na tayong kakaskasan ng ating color pencil. So napansin nyo ba, I go from dark to light, ulitin ko light pressure lang, and then habang tumatagal, habang nagiging saturated na yung ating layers, pwede na tayong mag-burnish. So ito, I'm using white already kasi hindi naman ganun ka-dark yung mga shadows ko, so the white can just burnish and blend it really well at talagang very nice and subtle and smooth yung nagagawang blending. Sa dark shadow, ginagamitan ko ng dark flesh na yan para mabuhay yung ating shadow. So ayan, so ganyan lang siya. Nakita nyo ba how I applied it? And ngayon meron pa tayong mga adjustment na ilalagay sa mga highlights and everything para maging maganda at tamang-tama yung timpla ng ating drawing. So yan yung aking drawing process. So sa video na ito ay nakita nyo how I do my color pencil drawings. And abangan nyo yung kabuuan nitong drawing na ito sa mga susunod na aking upload. Siyempre gusto ko munang mag-mega shoutout kina Charles Ivan Behona, Kawai Uwu, Archie Sebastian, Luis Andre Limon. So shoutout sa inyo. And abangan nyo yung kabuuan ng drawing na ito sa susunod kong video. And kung gusto nyo pang matuto ng iba pang mga technique using Prismacolor colored pencils, ay ilalagay ko ang link ito sa taas. Pindutin nyo lang, and thank you for watching.